Hi guys! Happy Tuesday! So, pupunta kami ngayon sa staging lens. Yun. Eh, yearly dun kami nagpapamaintain. Simula rin, bumili kami ng brand new. Pero nung mga luma pa yung kotse namin, na-discover namin yung customer's cradle nila. Nakabili na kami ng brand new. Hindi namin, never namin siya pinakasa. Parang once lang, no? Yung free lang yung sa free kasa. Lang. But after that, yung 5,000 kilometers. Kasi libre. Pero after that, talagang trusted namin is customer's cradle. Kasi unang-una, pag nakita nyo doon, puro Honda yung mga ina-assemble nila. Lahat, everything, ginagamit na pang racing nung gumagawa, nagsiset-up ng mga kotse doon. So, yan. Kung makita nyo yung kalat dyan, ay aming labahan yan. Nakapang tatlong load yan. So, naipon siya may mga bagong damit din kasi ako. So, ay, may bigay kang ano dyan? Downy. Yes, meron. Ayun, so, yun lang guys. And, tawag dito. Buti na lang andun si Ate Mai. May kilala na kami sa customer's cradle. So, piniam ko na siya. Sabi ko, on the way na kami. And then, andun na rin mag-work muna si Daddy. Sana mabilis lang before lunch. Andun, matapos na. And, si Tadja ko ilaw. And si Hugo, pinatulog na namin kila mama kasi alam na namin na ayaw niya nagkikising, ayaw namin nagkisingin ng maaga. So, buti naman nakikioperate siya kasi parang as early as 11 or 12 natulog na siya. So, mamaya makikibalita kami kay mama kung anong gana. Pero tawag ako, tawag ko yung kuha na kagabi dahil sinacheck ko kung what time dahil, last sleep mo? Ha? What time na last na call mo sa kanya? 12? 12. Mga 11:30 mga ganyan. Pero sabi ni mama, tulog na daw eh. Tapos ayun, nag-dinner kami kagabi and then ayun, nakapag-isa-isin ako ng mga polo and blouse ko. So abangan nyo na lang yung mga upload ko. So kaya rin Kikay by Debbie, sana sa mga di ba po nakaka-follow sa shop ko. And check nyo na lang, may mga blazer pa ako dun. So ayun, update na lang kayo later ko anong ganap. Check natin. Ayan, yan si ate. Dito kayo magpalaba. Ayan naman kita nyo. Bubulihin muna kayo. Aasarin muna yung araw nyo, Char. Bye, te. Hi, guys. Ayan. Good reveal na kami dahil from ilang percent ang inflation? 8%. 8%, diba? Sabi sa balita. Dati kasi in gastos lang namin kasi nag-upgrade kami ng oil. 6,000. Sabi natin 6. 6 kasi nag-upgrade kami ng fully synthetic. Check natin. Pero ngayon dahil... Hindi pa. Pero ngayon dahil for example, to call this, dahil... nagtaas, nagkulang inflate, tapos may mga pinagawa tayong sobra. Yung radiator fluid, tinalitan, pinalinyas, everything. Ang natin ngayon, ang titignan natin ngayon is yung kumakano ang aabutin. Diba? Oh, yearly ang na guess to. Ko... Ako 8. Mga 7. Yes, ako 8. Feeling ko 8. Sige guys, wait lang ha. 7. Ayun. Pero approved sa transmission, ito. Yung manual. Ako. Saan papalitan natin? What? Matit ko kaya si Jeep dito. Manual? Ano? Gear oil. Ano naman yung 40,000 pero sa nato yung mga 60. Okay. Pero pag nagpagawa kayo nun, wala kami dito. Wala kayo. Ay, wala so, kayo? Wala rin. Wala. Bakit kasi nalala ko sa lumang kotse ko? Doon ako nagpagawa eh. Kasi mismo yung benda to eh. Gear oil. Gear oil. So yung battery daw namin, parang mga 2 months ko trin na lang. Maramdaman naman natin yun eh. Basta ready lang tayo palagi. Dahil 2 years na. Malapit na battery doon. Marami. Marami pa tayong amaron. Oo. Amaron na lang pwede na tayo. Mabait na kami. Ako feeling ko 8K. Haabot yan kasi last time nasa 6 plus na eh. Ewan ko lang. Check natin ang bill. Once a year. Once a year. Ay, grabe gastos. Si ate. Pep. Ayoko na sana, kasa sa'yo, te. Thank you. Ayan, mga tiga-compute. Ayan, magkano kaya ang bill natin? 9,060 pesos. Okay. 9,000. Walang tumama sa amin. Walang tumama sa amin. Hula ko 7. Ganun talaga. Savings po. That's how it is.
Grabe inflation pati ano no. Dati 6,000 lang yan, 5 kasi 5 di pa kami nagpapa-upgrade ng oil noon. Hindi siya kami kinalitan niya, 'di ba, yung radiator. 1.8 lang naman yun, dati 6,000 lang binabayad mo. Kasi ng oil, tumaas na. Tumaas ba yung price ng oil niyo? Lahat eh, no? Inflation, no? Full synthetic. Top up. 1 liters. Ah, yun. Kaya. Inflation, guys. It's real. Inflation. 10,000 na dapat tinatabi natin kapag. Tinabi lang namin 7K. So, ang gagawin natin? Grabe. Ano nangyari? Dahil ayun, nag-upgrade din kasi kami ng oil ito talaga. Nag-i-invest na rin kami kasi lagi kaming, di ba, maalis din. Fully synthetic. Ayan. Dati ano lang tayo? Yung semi. Yung semi. Oo. Yung mura lang. Yung mura. Ayan, dati ganyan lang kami. Tapos nakita namin parang 1K rin yung difference. Pero, syempre kasi makina mo naman alaga. Kasi nga, di ba, brand yung binili namin car. So, ayaw naman namin na alam yun. Kasi, konti na naman investment. Ayan. 4 liters daw, sabi ni Kuya, na nagamit, diba? So, apat. Magkano isa? 300 pala isa. So, kaya. Apat. Okay lang. Okay. Maraming magagawa, guys. Yan talaga ang life. Pero kasi trusted naman talaga dito. Thank you! Okay. Another food trip night with Mama. Fresh. Ba? So, may guys, ubus ko din sa akin. Ayan. Hi! Ay, Loneline, natikman ko na. There you go. Thank you. Sarap ng gulaman nila ito. Ito pala si Ate Joanna. Ayun, nagkasabay pa kami. Grabe, nakakita na ako ng ice crumble sa Calle 13. 50 pesos. Grabe, ayan. Tara! Ayan, may pag-ayot ako. May pag-ayot. Hindi ka lang may enhance yung face mo dito, mabubusog. Pwede kayong bumunta dito nagutom paglabas. Pero, ayan. Grabe, thank you so much. Hey guys, dito kami sa Dagduta Lounge. Ngayon kang bumunta kasi ng Monday. Busy rin, so ayun. Teddy bear. Ang patulog. Check natin ko. Sobrang sarap ng spark. Sila ate nandito, sila nagpapa-drip sila. Ayan, hi! Sakit na sakit na siya. Kaya sabi ko pinaka-safe talaga celestial drip talaga for us eh. Pa ang celestial drip guys, masakit na siya ng konti. Oo, kain kayo. Meron noon dami oh. Nabusog na sa sakit. Kaya nakakain mo na ako guys ha. Carbon facial ako ngayon. Kasi nakakaliit ng pores yung laser niya eh. Nakakaya naman yung brush namin, mami. Okay lang yan. Walang ba ito? Mm-mm. Kaya bumbum. Bim, ang hirap naman yun. Cute nga eh. Sayon lang naman eh. Hindi naman palagi yan. Nice. Naubos na kasi na ng brush guys. Kaya yan. Try yung carbon facial nila kasi talaga nakakalit siya ng pores. Di ba ate, no? Nakaka-help mag-meet ng pores.
Dati ini-skip ko yan eh, pero ngayon. Sabi ko, tiyagaan ko na kasi nakita ko yung effect niya sa face ko. So, ayan. Ayan, guys. And si Ate Nori pala. Hi, Ate. Ayan. Dati, tinatamad ako mag-carbon-carbon. Pero lately lang ito kasi yung effect niya sa skin ko. Or lalo na yung sa mga... Nalakpag di ako masyadong nagme-makeup lately kasi tinatamad ako pag weekdays kung wala yung akong video na gagawin. So, ginagawa ko is, yun, nakapansin ko yung carbon facial nila the best. Pero ako nag-once a month lang ako ng carbon facial. So, meron silang bagong machine ngayon. Mas maganda daw siya kapag magka-carbon facial ka. Ay, kapag mapapabumper facial ka. Sobrang ganda daw ng bago nilang machine. Alam naman nila yun. Yan. Ito rin, pang fifth session ko na aking underarm whitening. So, hindi na siya tinutubuan ng hair. So, ayan. I'm so happy. Pag-antok ako, guys, kasi lately parang ang mga alas 2 na kami lagi natutulog mag-anak. So, sabi ko kailangan namin baguhin yung sleeping pattern namin. Anong feeling? Nakaka-achieve. Mga niya nang na-try yan. Na-aching siya. Arte. O, sa mga nakabasa na po ng my story ko, tama po yung nabasa nyo kasi biglaan po talaga na may job offer si Daddy. December 12 lang siya kinontak. Kahapon, nag-sign na siya ng contract para sa another job. Share ko sa inyo yung, actually nakaready na yung video. Ginawa ko na siya parang 4 days ago na. Nakaready na yung kwento, pero bigyan ko lang kayo ng background dito na sobrang unexpected. Pero kasi kami, syempre sabi nga ni Daddy kung saan na mas okay yung benefits para sa aming family and then para rin sa kanya, sa group niya, why not, diba? And si Hugo mag-transfer ng school soon, tapos grabing inflation, ang daming bills, marami pa kami nabayaran. So, why not na mag-level up ng kaunti? Kaya, ayun, parang magic na nangyari talaga. Sabi ko talaga na pag si Lord yung gumawa ng, pag si God yung nag-work sa life mo, grabe talaga. Mas maganda doon, mas maganda yung ilaw. Kaya masasabi ko na parang, grabe talaga, kung parang biglaan to. Actually, mag-one year pa lang siya sa work niya. Next month sana. Pero, ayun, wala eh. Kung may talagang mas okay, biglaan tapos, alam niyo ba, yung magiging boss niya, parang nag-hunt before sa dating work niya. Tapos, hindi niya alam itong parang nag-pretend na merchant, yun pala yung magiging direct boss niya. Eh, nakakatuwa kasi itong direct boss niya, grabe yung profile na nakita namin. Grabe talaga. Parang ma-amaze ka na grabe yung experiences, grabe yung mga, ay, pack talaga, bonggang-bongga. Yung parang sa experiences ng boss niya, na tipong grabe, mapapawaw ka talaga na grabe. Intense yung mga experiences at position dati sa niya sa isang kilalang bangko dito sa Philippines. Tapos sobrang na-appreciate yung skills ni Heinz. Unlike sa mga iba dyan na parang alam niyo yun, yung ko na lang magsalita, pero walang believe kay Heinz. Pero yung mga ganitong tao na grabe, at gusto niya yung talagang lumabas kasi na parang pinirate si Heinz. Pero syempre, mas maganda yung offer, mas maganda yung benefits. Sabi nga ni Heinz, ayaw niya talaga umalis sa work niya ngayon, pero kung single siya, okay na. Pero kasi syempre, may family na, and hiningi niya yung opinion ko. And ayun, mag-start siya ng bago at tinanggap niya na tong offer na to. Walang isipin kasi guys na yung mga ganitong tao katulad ng boss niya, talagang pinakontak talaga siya sa HR na sabi niya, gusto ko tong taong to. Actually, hindi na siya in-interview kasi sabi daw nung ano, dapat kasi HR tapos yung magiging boss niya plus head HR. Tapos sabi daw ng HR,
hindi ka na pala interviewin kasi alam na daw ni ma'am yung karakas mo, ganyan. Kasi naalala ni Heinz yung time na tumawag si Heinz na nag-offer nga kasi nga nag-apply yung boss niya. Yung magiging boss niya, nag-apply as merchant, naalala niya, ang dami daw ang tanong, yun pala, ini-interview na siya. Kasi nataka sa Heinz, bakit ako tinatanong nito na saan siya galing? Sa work, yan siya nag-work, ano experience mo, etc., etc. Yung kinontak si Heinz ng HR, sabi na pinakontak ka nito at gusto ka talaga niya na mapunta sa team niya at siya rin yung direct boss niya. Tapos binalikan ni Heinz yung mga emails nila. Sabi niya, parang nabudol ako doon na parang naisahan ako doon na ini-interview na pala ako. Kasi kay Heinz naman, nagtiyatanong lang siya. Ganyan siya naman, sagot. Entertain, syempre, prospect na merchant yun. At syempre, gagawin niya. Tapos, ayun, hindi niya akalain. Ang bait pa doon ng boss. Very humble. Tapos nakita namin sa LinkedIn yung profile, parang wow, grabe ang experience. Grabe. Parang ang bongga. As in, to the highest level talaga. Tapos sila pa yung mga tipong tao na sobrang humble. Tapos na-appreciate yung skills ni Heinz. Imagine niyo, parang sobrang sabi ng Lord, grabe. Parang, sabi ko nga, di ba, isang snap kayang-kayang baguhin ng Lord yung buhay mo. So, wala lang. Nakakatuwa lang talaga. Nakakatuwa. Gusto ko lang to i-share sa inyo, guys. Kasi gusto kong malaman nyo na iba kapag sobrang nag-trust ka lang kay Lord sa mga gagawin mo sa buhay. Minsan akala mo imposible, ang dami mong worries, ang dami mong doubts, ang dami mong mga panik-anik sa buhay mo. Pero parang feeling mo sobrang na-down ka, sinisiraan ka, binababa ka. Wala kang gagawin, wala kang, hindi mo kailangan gumante. Just be still lang and i-endure yung pain kasi may purpose yan and sigadong bahala. Kasi imagine niyo, di ba alam niyo naman yung napanood niyo naman nangyari kung bakit siya na-force mag-resign, di ba? So after a year, grabe, parang wala akong masabi kundi salamat Lord na parang after a year, nagkaroon siya ng work, tapos another new job na naman na talagang sobrang benefits palang pak na talaga. Talagang sabi mong thank you Lord talaga. Ito sinasabi sa inyo na isang snap lang na kayang baguhin Lord yung buhay nyo, kayang-kaya talaga. Kasi sa amin nangyari yan. As in, parang ang daming, parang biglaan, parang hindi namin, in-expect na namin na parang okay, ito yung plans for 2023. Pero sabi nga, pinag-usapan namin ni daddy na may plans ka, pero kung si God may better plans for you, wala tayong magagawa. So, ayun. Nakakatuwa lang. One. Kinuwento ko sa kanila yung magiging boss mo na na-amaze tayo sa profile pero nagulat tayo na parang ganun yung experiences niya pero na-appreciate yung skills mo na gustong-gusto ko niya talagang kunin. Nagtataka nga kami kasi samantalang, di ba? Hindi ka na magsalita. Pero sobrang humble. Tapos nakita namin yung mga nagko-comment doon sa LinkedIn niya. Sabi daw, di ba, yung girl na yun, sobrang humble daw. Ang ganda ng feedback sa kanya ng mga nakatrabaho niya. Basta, parang pinalitan. Kung dati sobrang worse yung na-experience niya, ngayon naman sobrang kabaliktaran. At na-feel mo talagang binavalue nila yung skills mo. At kinukuha talaga siya. So sabi niya, nananahimik lang ako dito, pero maganda yung offer. Why not, guys? So, they value my skills. Yes. Ayun nga, sabi nga ni Daddy, yun nga, binavalue yung skills niya, experiences niya, di ba? So, nakakatuwa lang na ganun, na isipin, tapos biglaan. Hindi nga, yung mga ano nga kawork nga ni Daddy, hindi na iniwala sa kanya, akala na, nang joke lang siya na, kasi kinausap niya na, tapos yung mga tao niya rin kanina na kinausap na parang dininiwala na baka naman ano kasi nag-meeting pa sila ng plans for 2023. Akala ng etos ng sales, hindi talaga nila alam. Biglaan, as in within 1 week lang talaga job offer, tapos sign na ng contract. Ayun na, nag-usap lang kami siya pe kasi iningi rin yung ano ko, pero yun.
lang. So, ayun nga, huwag nyo i-underestimate yung mga prayers nyo. Basta may pinagdadaanan kayo, pagsubok lang yan kasi dadalhin kayo niyan sa magandang place para sa inyo, kung ano talaga yung para sa inyo. Kaya tulad yan, tsaka kailangan dapat lagi kayong madaling mag-adjust sa mga, yun. Actually, nung nakausap na ni Daddy yan, may nag-o-offer din sa kanya, Vice President, VP something siya. Pero, isang fintech din. Fintech din siya, Vice President. Actually, competitor namin. Competitor nila. Grabe, talagang ano, grabe yung offer. Pero sabi namin, again, huwag tayong magpapadala sa ganyan, huwag natin mamadaliin. Tsaka hindi siya hybrid eh, hindi rin siya work from home. Talagang 100% sa work. Pero sabi namin, mahalaga sa amin yung oras. Sabi ko sa kanya, yung in-offer nilang ganyan, parang pang vice president na sweldo. Sabi ko, i-earn mo rin yan, dito lang muna tayo. So, ang bangon ni Daddy and humangin. But anyway, ganun ko sinasabi sa kanya. But anyway, ang lamig. Sabi ko sa kanya, matutulog na lang kami, kakain pa kami. Pero sabi nga niya, yung bonding yung binayara namin ito at worth it naman. Sabi ko, sige na nga. Hindi ko naisipin yung kinain ko. Quality and quantity time. Kasi minsan lang ko, kasi pag si Yugo kasi, grabe, ang ganda. Hindi kami makasingit. Lalo na, ang dami ang gustong pag-usapan. Minsan si Yugo kasi si Ayo, para ayaw tayong masaya. True, ayaw tayong masaya. Minsan nagkaharutan kami ni Daddy. Parang siselo siya. Parang, alor, sabi nga ni Daddy sa kanya, bago ka pa pumunta dito sa mundong to, ganito na kami ng mami mo. Ganito na kami, normal na namin to. Kasi yun na, ayaw niya kayo maging masaya. So, ayan. Kaya sabi nga ni Daddy, tama nga to, minsan lang mangyari to na quality time, kahit na magkumain kami ng dimension, kumakain ng ito oras, push lang. Hi guys! Ayan, pupunta kami ngayon muna sa Ipon Yari. Magla-lunch muna kami doon. And then, after noon, magpapa-underwash kami kasi kailangan namin palinis yung sa pang-ilalim namin. It's been 3 years then. Dahil pinupunta na siya ng mga pusa. So, ayun, kailangan namin siyang ipawash siya kasi baka mamaya naaamoy na rin siya ng mga pusa. Kaya punta ng punta na na-hassle na rin. So, ayun. Mom, anong usual? Hey guys, andito na kami ngayon sa Alabang West kasi nag-crave kami ng Ipon Yari. So, ayan. Na lang. Kapag gabi pala may bazaar dito. Ayan guys, so may pa-bazaar sila kapag ano, gabi ata. Ayan. So, ayan. Huling-huli kayo. Kala mo hindi ko binidyon, ha? Hey sis! Order ni Daddy yung Suntory Whiskey. And favorite ni Yugo dito. But you have to sit there, Yugo. Okay, ma'am. Try it. Pinapagalitan muna bago i-play. Yeah. Tikman natin. Masarap yung salad ko na. Okay, here's my son. How is it, buddy? May sarili na siyang drink. You like your drink? Huh? You like it? Love you. So much. Thank you. Wala ba si June at Eric ngayon? Sabi Daddy, masarap daw. Potato. Mayroon pa sila dito complimentary na iced coffee. It's either hot or cold. Ayan. So, lahat ba to? Bakit last nito inofera ng first time natin dito? Bakit ngayon lang? Ayan. Ah, baka. Check natin. Tikman natin yung iced coffee nila. Sige. So, ayan. Tikman natin yung iced coffee nila. Uy, ang sarap! Oh, the black steak! Taste this, you! Ang sarap! Taste this, you! Grabe! I like it! Parang Japanese coffee beans. Oo! Kaya lang ako nakatingin ng ganyan beans. Pero yung aftertaste niya. Lasa mo yung beans niya. Na parang di normal. Sarap-sarap, oo. Parang mas masarap pa nga sa Starbucks eh. Kaya pa-take out na lang yan. So, pinapakain ko ba siya?
Thank you. So guys, on the way na kami sa customer cradle para sa aming underwash. Ayan. Yeah. Grabe, nagusog ako. Tsaka masarap yung Inferno sa yung iced coffee nila. First time namin na-try kasi nung unang punta namin doon, hindi kami inofera ng complimentary iced coffee or coffee nila. Siguro nakalimutan nga. Pero hindi ko na-expect na ganun kasarap. Pero ramdam mo yung, pag, yung aftertaste ng beans nila. Parang alam mo, pure na pure. Parang binabayaran siya ng parang 100 years. What for yung hot nila? What for yung hot? Sana pala isang hot, isang cold na para na-try natin. Mag-hot ako sa ano eh. Kukubing ulan? Oh my gosh. Sure. And ayun, and thank you so much pala sa Dagluta Lounge. Ako siya nakapag-vlog kahapon kasi nalupad din ako. But thank you so much sa aming pag-maintain ng aming glowing skin. Kasi talagang perfect na perfect yung celestial drip nila. Kung maputi ka na gusto mo lang glowing yung skin mo, perfect yon. And kung gusto mo lang pumunta, may mga other dip drips naman sila for that. So, inquire na lang kayo sa kanila. Thank you so much, Dagluta Lounge. I'm gonna work, don't disturb me, ah. She's gonna see it here. Just write or color there, okay? I'm also gonna be here. Oh no, if you're gonna read, I'm gonna go outside. It's a joke. Grabe naman, super enjoy naman yung anak namin dito. You might just eat a select.